Guys, dito sa Sagada, first time ko makita real life pitcher plant, carnivorous plant. Yan ba yun? Oo, kumakain ng ano to, langaw, ganun. Or anything na mahuli niya doon sa ano. Ito? Nagpinod na? Oo, kaya binibideo ko eh. Yung close. Ayaw ko lang yung itsura. Ayun. Yung ganito, yung close. Ah. Ayun na mas maganda yung ano. Oh my clothes. Sorry, hindi ko na mabanggitan ba? Pero nuggets niya. Baka ma-report yung ano ko. Ang crazy ka rin yung pagkakaroon. Baka ma-report yung channel ko. Ayun Oh. Mas maganda to, tingnan mo. Uy, Aray, sakit na puso. Yung alin po? Closed. Try mo lang yung kamay mo. Ang ikakagod. Hirap. Hindi naman, tinatrap lang nila yung ano, yun yung malanggam ng itamoy, natatrap sila. May yung ano, sticky yung ano, May sweet na. sweet na ano, Ilalabas niya yung sweet niya. Para yun yung ano niya. trap no? Iba pala to. Wala na. O kulang na lang yung Venus flytrap. Baka may Venus flytrap po kayo dito. Ang galing. Meron pala dito. Ano picture po siya? Oo. Yung carnivorous. Ba't iba yung sura nito? It ain't right. Pero, yung ganyan na blue, na matigas hindi. Yan, na-try ko. So sabihin niyo po ulit. Red and blue, good for you. Tapos, Yellow and white. It ain't right. okay. So, yun po yung rules ng berry. Yung kanyang red po, sabi ni Sir Jude, hindi rin nakakain. May nakita ako dun. Matigas yung Yan. Red and white. Red and blue, good for you. Yellow and white. it ain't right. It ain't right. Prime pa yun. Yung black, isa lang ang blackberry. Eh, kunami dito na kamuras. Kamura? Ay, daming pine cones. Daming pine cones doon. Oh. So, marami nalaglag doon. Daming pine cones sa taas. Hindi ako na ako sa apat. Perfect. Perfect. Ay, ito, maganda yung scene. Ay, asan po? Ay, tangina ito, dahil ako.